mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na isulat ang lahat ng sakit na nararamdaman ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Hana. At ito, ang aking secret file. 19 years old pa lang ako nang mag-asawa na ako. Ang asawa ko ay 23 years old noon. 4 na taon ang agwat namin. Nagkaroon kami ng isang anak na babae. Sa halos 10 taon naming pagsasama, masasabi kong masaya kami. Lagi kaming magkakasama. Sa hirap, sa ginhawa, sa gala. Kahit saan siya pumunta, gusto niya kasama kami. Sabi pa nga niya, kahit saang bundok man siya tumira, kakayanin niya. Basta kasama niya kami ng anak niya. DJ Rocky at DJ Jello. Ramdam ko kung gaano niya kami kamahal. Magkasama kami nun sa trabaho. Siya ang nag-aalaga ng mga hayop. Ako naman ang tagalaba. Libre ang tirahan namin. Maliit man ang kinikita namin, napagkakasya namin para sa pamilya namin. 7 taon kaming ganun. Hanggang sa naibenta ang bahay na tinitirhan namin. Kaya napilitan kaming maghanap ng ibang trabaho. Siya ay umextra sa pagkukonstruksyon. Nagbubuhat ng hollow blocks. Habang ako naman ay naging staff sa mall. Dahil mas maluwag ang oras niya, siya ang nag-aalaga sa anak namin tuwing hapon. Hanggang sa dumating ang problema sa aming pamilya. Akala namin, simple lang ang sakit na dumapo sa kanya. Ayaw niya itong pansinin dahil ayaw niyang gumastos. At sa tuwing tinatanong ko siya kung okay lang siya, ang lagi naman niyang sinasabi sa akin ay okay lang at kayang-kaya niya. Kaya lang lumipas ang 2 buwan. Nahihirapan na siyang matulog. At unti-unting
Nanghina ang katawan niya. Kaya nagdesisyon ako na patignan siya sa doktor. At doon na nagsimula ang sunod-sunod na pagpunta namin sa ospital. Hanggang sa na-confine siya. Malala ang kondisyon niya. Nagsimula na rin ang maraming komplikasyon. Lumipat kami sa bahay ng nanay ko para merong mag-alaga sa anak namin habang nagtatrabaho ako at nag-aasikaso sa asawa ko. Habang nag-iisip ako ng paraan para masolusyonan ang mga problema namin, nakapag-isip ako ng isang bagay. Isang desisyon na hanggang ngayon hindi ko makakalimutan. Nakagawa ako ng desisyon na labag sa loob ko. Pero ginawa ko para sa asawa ko. DJ Rocky at DJ Jello, kumapit ako sa patalim. Paano? Malayo kasi ang biyahe ko, papunta at pauwi ng trabaho. Meron akong katrabaho na itagong natin sa pangalang Ian. 40 years old at pamilyadong tao. Nag-alok siya sa akin na isabay pauwi dahil pareho lang naman ang direksyon namin. Noong una, wala lang naman sa akin yun. Walang mali siya. Ang okay para sa akin makakatipid ako. Pero nakita niya ang kahinaan ko. Alam niya na kailangan ko ng extra. At kailangan ko ng paraan para makauwi agad sa asawa at anak ko. Ginamit yun ni Ian laban sa akin. Ang sabi niya, bibigyan niya raw ako ng extra. 500 sa tuwing may mangyayari sa amin. At araw-araw, ihahatid niya ako pauwi. Para sa mister ko, kailangan kong lunukin ang lahat. Kaya pumayag ako sa gusto ni Ian. May nangyari sa amin. Hindi lang ng isang beses, kundi ng maraming beses. At doon na nagsimula ang tuloy-tuloy na pagkakamali ko. Gulong-gulo ako noong mga panahong yun. At mas lalo pang gumulo ang buhay ko nang ma-confine uli ang asawa ko. At dito na ipinagtapat ng doktor na wala na talagang pag-asa. Kailangan ko na lang daw alagaan ang asawa ko hanggang sa huli niyang hininga. Nagdesisyon kami na iuwi na lang siya sa probinsya nila para doon na mamalagi. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ako pinatigil ng asawa ko sa pagtatrabaho. Ang sabi niya sa akin, kung kinakailangan ko raw na mawalay sa kanya para may panggastos ang aming pamilya at para sa kinabukasan ng aming anak.
ay gawin ko. Napilitan naman akong pumayag sa gusto niyang mangyari. Naiwan ang mister ko sa probinsya. Ang anak ko naman ay naiwan sa nanay ko. At ako naman ay nag-boarding house para makapagtrabaho. Sa tuwing sumasahod ako, umuuwi ako sa probinsya ng asawa ko. September 16, 11th anniversary namin. Pinaplano ko nang umuwi bago yung araw na yun. Pero September 11 pa lang, tumawag na ang biyenan ko. Kailangan na raw naming umuwi agad dahil mukhang hindi na magtatagal ang asawa ko. Umuwi kami. Pagkakita ko sa mister ko, awang-awa ako. Hindi ko mapigilan ang pagbuhos ng mga luha mula sa mga mata ko. Ang payat-payat niya na. Ang impis ng kanyang mukha. Hindi ko siya makilala. Kaya naman inalagaan ko siya. Ibinuhos ko lahat ng pagmamahal ko. Sabi ko, magluluto ako ng pansit para sa selebrasyon ng anniversary namin. Pero ang sabi niya sa akin, wag na. Wag na dahil hindi na raw madudugtungan pa ang buhay niya. At hindi na raw kami makakaselebrate ng susunod naming anniversary. Sabi ko sa kanya, wag naman siyang magbiro ng ganun. Masarap pa rin naman ako magluto ng pansit. DJ Rocky and DJ Jello, sa pagkakataong yun, sinubukan ko talaga na pigilan ang sarili kong maiyak sa harap niya. Dahil ayaw kong malungkot siya. Kaya ngumiti ako sa kanya. At sabi ko, malay mo, meron pang milagro. Tsaka 'di ba, pag masamang damo, hindi agad-agad kinukuha ng may kapal. At ginawaran niya ako ng ngiti. Pero nung gabing yun, iyak ako ng iyak. Dasal ako ng dasal na sana may himala pa. Then nung gabing yun din, magkatabi kami sa kama. Tinapik niya ako. Inilapit niya yung mukha niya sa harap ko. Harap ng mukha ko. At ang sabi niya, pwede akong payakap? Kaya lang, DJ Rocky at DJ Jello, hindi na niya kaya akong yakapin. Kaya ako na yung yumakap sa kanya. Ginamit niya lang talaga yung buong lakas niya para lang matapik ako. At hindi ko alam na yun na pala yung huli. At sa yakap ko, binawian na siya ng buhay.
Pagkatapos ng lahat, bumalik ako sa trabaho, dala-dala ang bigat at sakit ng pagkawala ng mister ko. Naisip ko yung mga nagawa kong pagkakamali habang nabubuhay pa siya. Yung pagpatol ko sa katrabaho kong si Ian kapalit ng 500 pesos sa tuwing may nangyayari sa amin. Para lang may panggastos kami. Napapaisip nga ako minsan. Hanggang saan ba talaga ang kayang gawin ng isang tao kapag desperado na siya? Hindi ko man maibalik ang mga nangyari. Ang alam ko lang, ginawa ko ang lahat ng yun dahil mahal ko ang asawa ko. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko maipagmamalaki. At kailanman hindi ko maipagmamalaki sa buong mundo yung mga desisyong nagawa ko. Pero hindi ako nagsisisi na nagawa ko yun. Dahil yun yung nakita kong paraan para madugtungan ang buhay ng aking asawa. Siguro ngay may mga desisyon tayo na hindi natin ipinagmamalaki pero bunga yun ng sitwasyong akala natin wala na tayong ibang paraan. At sa huli, ang tanging panghahawakan ko lang ay minahal ko ang asawa ko ng buong buo. Hanggang sa huling sandali ng buhay niya. At kung may babalikan man ako, pipiliin ko pa rin siyang mahalin. At pipiliin ko pa rin na gawin ang kahit ano, madugtungan lang ang kanyang buhay. Muli, ako si Hannah. At ito, ang aking secret file.